Liksi. Yan ang mga kaji. Good morning ulit mga kaji. May isa pa tayong binidyong laban. Hindi ko sinasabing ito yung pinakamaganda, pero para sa akin ito kasi tinagal-tagal ko nagagamba simula nung bata ako. Ito yung pinakamatagal na nakita ko nagsalpuan sila. Kaya yun, panoorin nyo guys, tapusin nyo. Comeback ito, comeback. Yun, game mga kaji. Wala nang intro, game agad. Yan, picture mga kaji. Ito naman sa kabila. Let's go, laban agad. Oy, nangyari sa'yo? Pinitik ka lang Oh, ikaw naman yung lumapit. Nangibitik ka eh. Tignan natin ito mga kaji. Para naman makita natin at nangibitik eh. Yan mga kaji oh. Ay, umalis mga kaji. Talagang ano. Yan, nangagat mga kaji. Hindi nangagat mga kaji, matindi. Grabe mga agat mga kaji Hindi pa natin nilalaban Grabe ng mga agat mga kaji. Ayan, ayaw bumitaw mga kaji. Yung stick yung kinagat, sa stick na tayo magpapalaban mga kaji. Ayaw bumitaw sa stick Yan, dalawa sila mga kaji. Tumbay na natin muna to. Yun, pangalawang bagsak talaga mga kaji. Hindi na talaga kinakaya. Yan, mimitik-mitik lang Wala, pinipitik lang mga kaji. Pinipitik-pitik lang talaga. Sakit ng kagat. Makati. Liksi. Yan ang mga kaji. Nagpatayan na silang dalawa. Yan mga kaji. Yan na. Yan. Sige, palakasan sila mga kaji. Bilutan na silang dalawa, pareho nakatikim na ng gagamba. Yan. Sige. Sige, walang ayawan Walang susurrender Walang susurrender. Walang surrender Sige. Walang surrender mga kaji. Nalaglag yung nagsasapat mga kaji. Kung sino pa yung nalalaglag mga kaji yung pa yung nakalamang sa dulo. Ayan bigla nang hina mga kaji. Sige natin yung isa. Asa na yan? Ayan nangagat-ngagat mga kaji. Yan natin mga kaji Parang ayaw bumitaw Ayan nakatikim kasi mga kaji. Yung mga gagamba natin sobrang gutom na to. 4 na araw ata. Simula nung umalis ako dito, pumunta ako nakadagit. Yan mga kaji. Hindi pa kumakain. Kaya nung nagkagatan sila mga kaji, nakatikim ng lasa ng gagamba. Yan. Medyo mabilis pa mga kaji. Mabilis pa. Kaya mo, yung buwipitik mga kaji. Siya na ngayon yung nag-aalangan mga kaji Ayan siya na yung nag-aalangan. Ay bilis pa yung mga gagamba natin mga kaji. Ayan siya na yung nakmal nung nagkagata na sila, nakatikim ng gagamba to. Ito matras-atras na. Ayan grabe Nang gutom mga kaji. Last na mga kaji Wala nakaabang na siya, tatalon na Ayan tanya naman mga kaji.
Pero hindi, nakanganga pa rin, oh. Mga nakmal pa, mga kaji. Mga nakmal pa rin siya. Yun. Ito mga kaji, parang si Fernando po to mga kaji. Yan. Sa uli bumabanat. Hindi ko na pagtatapatin mga kaji. Baka i-delete ng YouTube. Ito yung panalo mga kaji. Yan. Thank you sa panonood. God bless. Sana nag-i-enjoy kayo mga kaji. Yun lang. Much love and respect. Again, Gagambino. Yung mga gustong mag-vlog dyan, nag-uumpisa pa lang. Gawin nyo lang. Enjoy nyo lang. Supportado kayo ni Gagambino. Yun lang. God bless sa inyong lahat.